Hello guys. So ito ang signs na kulang or wala ng dilig. Oh, di ba? So alam na, alam na natin yung ibig sabihin ng dilig na yan, di ba? Yung ito ay yung gawain ng dalawang magkasintahan o dalawang tao. Uh, so ito ang pag-uusapan natin ay yung mga signs. So dapat alamin natin para alam natin kung ano ang pinagdadaanan ng isang tao na walang dilig kasi parang sa nakikita ko parang ito ay medyo masama. So, without further ado, let's go straight to the point at alamin na natin ang mga signs na yan. Hello guys! So, eto ang mga signs na kulang or wala ka ng dilig. Uh, so, without further ado, let's go straight to number one. So, eto ang number one sign na wala or kulang ka na sa dilig. Number one. <clears throat> ito, yung lagi ka nang nakasimangot o nakanguso. O ito yung tinatawag na permanent pout sa English. So, maaring ganun talaga ang mangyari sa'yo pag uh, wala ka na talagang dilig. Siyempre, pag ganyan talagang masama talaga ang mukha. Masama. Uh, lahat na nang mararamdaman mo sa katawan, ay magmamanifest uh, yan sa iyong mukha. So, syempre, pag mag-manifest yan, syempre, sa mukha mo pa lang, ay na, talagang simangot na. Simangot, nakamuso, matamlay, walang gana. Yung mukha mo ay parang ano, yung binagsakan ng ano, ng mundo, di ba? Parang lahat ng problema ay ano, napunta sa mukha mo, ganon. Ganyan ang isang sign na walang dilig ang tao o wala ka ng dilig. <clears throat> so, number two. Number two, ito nalulungkot ka nalulungkot ka kahit walang dahilan nalulungkot ka pa rin minsan hindi mo maintindihan yung mga nararamdaman mo hindi maintindihan na parang ang lungkot-lungkot ng buhay mo ang lungkot-lungkot ng pakiramdam mo yan ay sign na wala kang dilig oh ganun talaga pag uh, <clears throat> yung bagay na yan ay nawala na sa katawan mo o sa buhay mo talagang nakakalungkot ang buhay mo talagang nakakalungkot talaga hindi mo ba napansin yung mga marami sa mga <coughs> hindi na nadidiligan? Talagang makita mo sa mukha nila na hindi sila ano, yung parang alam mo ba yun? Malungkot yung mukha nila, hindi hindi masaya. Mas, mapapansin mo yan sa mga taong lalo na yung mga matagal nang walang kinakasama o yung mga tinatawag na ano ba? Yung pinili na nilang maging single sa buhay. Yan. Siguro sa umpisa masaya sila pero habang tumatagal at tumatagal ay eh, talagang ano rin, Siyempre, ang tao naman ginawa yan para may ganun. Tapos, wala. Eh, talagang may efekt sa lungkot, kalungkutan ng tao. So, number three. Ito. Yung gusto mo, gusto mo ng away. O, di ba? Siyempre, pag wala ka ng dilig, ayan, irritable ka. Mainit ang ulo mo. Yung ano, parang feeling mo, yung ganadong-ganado kang makipag-away kahit kanino dyan, di ba? O, kasi nga, di ba, yung pakiramdam mo ay eh, wala. Hmm, basta, Basta gusto gusto mo ano? Gusto mo ng away, parang ganoon basta lumalabas yung pagiging ano mo, basta gulero, parang ganoon, parang ganoon yung feeling mo, di ba? Kasi nga wala na yung wala nang dilig, wala na yung naglalabas sa katawan mo ng magagandang hormones, yung chemicals na na-release re ng katawan, wala na yun, no? totally stop na yun. So talagang may effect din yan sa psychological na pag-iisip. Oh, so maaring ano, yun s'yempre talaga mainit ulo, irritable. So, saan papatutungo yun? E eh di, ano, talagang, pag siguro pag nakanti ka ng konti, ay eh, talagang away na yan. Away to the max. <clears throat> Number four. Ito, mababang confidence. Ganun talaga, siguro, ano. Siyempre, sa pagkakataon na yan, pag wala ka ng labing-labing, wala ka ng dilig, talagang parang feeling mo, yung confidence mo rin ay naapektuhan sa trabaho, kung saan man yan, sa mga ginagawa mo, parang nawawalan ka na ng kumpiyansa. Parang hindi naman nawawala totally, pero parang nababawasan or bumababa yung kumpiyansa mo sa sarili mo at sa mga ginagawa mo. So, yun. So, parang <coughs> puro negative, no? Number five. Number five, ito. Parang number, parang number three din ito. Ito. Gusto mong manuntok ng tao? Talagang gusto mong manuntok kasi masama ang araw mo, di ba? Masama ang araw mo. So, bad vibes agad yan. Yung tipong masama yung masama yung gising mo. So, basta masama, di ba? So, ano, parang feeling mo, parang gigil na gigil kang manuntok. Di ba? May time na ganyan na parang nanggigigil yung kamay mo o nanggigigil ka sa kahit sino man dyan, di ba? Oh, kahit wala namang ginawa sa'yo, eh, parang mainit ulo mo sa kanya, di ba? So, yun, mararanasan mo ang ganyan pag wala ka ng dilig. O wala ka ng ano, hindi mo na na-experience yung mga ganyang bagay. So, alam mo na, pag may mga ganyan na signs, ay wala ng diligyan. yan. Number six. O, oh, number six, nagiging makalimot, makakalimutin. So, ayun, yung nagiging ano, parang na lahat, may mga bagay-bagay na nawawala sa isip mo. Parang kasi yung concentration mo, parang nababawasan na rin eh. Kaya, pati yung ano, yung mga may mga bagay na hindi mo na natatandaan pag tulad ng mga kung ano na yung araw ngayon mga petsa o kaya minsan hindi mo na, na alam kung saan mo nilatag o nilagay ang isang bagay ayan so mapapansin mo yan pag wala ka ng dilig eh, talagang nagiging mas makakalimutin ka na hmm. <clears throat> number 7 stressed up o oh, talagang stress pa more ganun talaga ano Siyempre, naging stressed ka kasi di ba lahat-lahat na nagmamanifest manifest sa iyo. yung init ng ulo, irritable ka, gusto mong manuntok, gusto mong makipag-away. Ano pa ba ang mangyari sa iyo? Edi stress. <laughs> so talagang lahat na puro bad, di ba? Yung talagang iba na yung ano, yung takbo ng utak mo. So syempre, sama-sama na 'yan kaya talagang may stress ka rin, may stress. Eh pag stress pa naman ang katawan, ano ang kasunod niyan? Edi di nagiging mas mababa yung ano, nagka mag, magiging sakitin ka niyan pag stress na stress ka na. Number 8. <clears throat> so ito, mas nagiging sakitin, 'o di ba? Dahil sa nag-ano na yan, naghalo-halo na yan. Mas nagiging sakitin kasi mababa na ang immune system mo, 'o di ba? Tulad ng kanina, stress ka na. So ano pa ba, ba ang patutunguhan noon? Eh bababa yung immune system mo dahil stress ang katawan mo, kaya magiging mas madali kang kapitan ng sakit. So, mas nagiging mas sakitin. Ganon. So, pag pinagsama-sama mo talaga yan, walang dilig, ay talagang ano, kawawa ang pagiging ano, kahihinatnan, ano. Number nine. Ito. Yung masama ang mukha. Masama agad ang mukha. Masama ang gising. O, oh, di ba? Ganon talaga. Talagang ang mukha mo ay hindi, hindi na maipinta parang ano pinagsakluban ka ng langit at lupa parang ganoon ang mukha mo ganoon nakasimangot ka na lang palagi di ba parang ikaw na ang nagmamay-ari ng lahat ng sama ng loob di ba parang ganoon yun eh oh <clears throat> number 10 ito yung nakakaranas ka ng mga kung ano-anong sakit mga kirot sa katawan di ba ganoon talaga pag uh, syempre effect yan nang wala nang ano lumalabas na good hormones o yung chemicals na lumalabas sa katawan mo para ma-release yung mga ganyan. So, ang nangyayari dyan is, ano, yung mga sakit ay talagang mararamdaman mo yan. Yung mga kirot ay talagang maglalabasan yan kasi wala na yung mga happy hormones sa katawan mo. So, ang maipalit dyan ay sakit hormones. <laughs> parang ganun yun eh, parang dahil sa wala na, ay napapalitan na ng mga ganyan. Subukan mo ng may dilig lagi. Yung mga kirot na yan, tsaka sakit. Yung mga sakit-sakit sa kasukasuan, sa ulo. Uh, hindi, mo na, hindi mo yan mararamdaman kasi may effect ng pain reliever. Number 11. Ito. Number 11. Ito. Mas mataas or tumataas ang iyong alta presyon or BP. Yan. Isa yan sa mga signs. Talagang may effect talaga ang mga ganyan. Ano? Diruin mo, wala ka namang ginagawa tapos magkakaroon ka pa ng high blood o dahil lang sa bagay na yun nawala ka ng dilig ay nako so maghanap na ng ano ng partner para madiligan di ba mahirap na ang mag-isa mag-isa ka na sa buhay wala ka ng dilig magkakasakit ka pa ma high blood ka pa mm, very bad number 12 ito hirap matulog ganun talaga kabaliktaran ng masarap ang tulog no So, ganoon talaga. Pag wala ka ng ganyan, talagang hirap na hirap kang matulog. Kasi yung katawan mo, <clears throat> parang siyempre nagsama-sama yan, stressed. Stressed -stress ang katawan mo, tapos kung ano-anong nararamdaman mo, uh, talagang hirap ka ng matulog yan. So, domino effect yan. Domino effect, Kumaga, nagsama-sama na dyan. Number 13. Ito. Lagi mo nang naiisip ang bagay na yon Ano yung bagay na yon Eh, di yung ano, kung paano kadiligan, ah, yun. Talagang mai may iisip at may iisip mo yan kasi miss na miss mo na ang bagay na yon. So, ayan, laging pumapasok sa isip mo yan. Ibig sabihin, talagang siguro matagal ng panahon yung huli kang nadiligan. Kaya, lagi mo na siyang naiisip. So, ganun po yun. <clears throat> uh, so, kung nakikita mo ang mga signs na yan sa isang tao, ay eh, talagang malalaman mo o masasabi mo na wala na siyang dilig. O, uh, kung may dilig man, siguro bihirang bihira na ganon so para sa ano para mawala yung mga ano na to negative signs na ito siguro maghanap na ng partner ganon lang yun yun lang ang magiging solusyon nito <laughs> maghanap ng kapareha uh, oh, masarap pag may kasama sa buhay masarap mabuhay pag may kasama ka uh, oh, di ba so next story time and don't forget to subscribe